And hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Ayan, magandang araw po sa inyo lahat. May buntag. Kumusta man? Balik mo akong ubo eh. Nabalik mo ubo. Ang sabi kaon mo sa muna ha? Singot uga. Nagtrabaho na di ka? Wala pa. Pagkuhan nga, nindot siya, ikaw kang tawel sa likod. Parang ano nga mga tawel, bitaw. Oo, naman ko tawil, pero wala ko nagkuan. Nagputang lang ka kay naman ko singot na tubod lang. Ano bitaw mo aliin, singot na na. Wala ka parane, o kung singot, pero laing kong kuhan, singot na siya. Trapuhan mo siya. Ganun mo, butang lang kay, kalanin mo, butang mo sa likod. Nanaon mo kay mo kan pinakakuan mo ako nagkuan ko naghakot og lubi nga kuan gamay ra gold kulat kuan nito papalit ka nga ani butang mo sa likod magtrabaho ka kung bisan di ka mo trabaho butang isya okay once ka masingot atong agtang unaw singot mo na tanan lawas wa ko kag itlog manok talong singot ugar agad siya ano bikil lang siya. Sige. Masig na kay shout out sa inyong lugar sa Kiblawan. Dito Kiblawan. Dili na daw shout out. Shout out sa taga guys. Shout out sa taga Kiblawan, Davao del Sur, ano? Kiblawan, Davao del Sur si Eric Hilot ni guys. Shout out sa inyo tanan God bless sa tanan pamilya. Sa Tibok, Kiblawan, Davao del Sur. Hello sa inyo ha. Si Ma'am Dere atong tabangan no. Siyempre tanang miduol diri sa kuha. Maningkamot ang mamaayo no kutob sa tong mahimo no. Maningkamot ang mamaayo no. Ato ago na siyang patuluag singot ng mamaayo atong gusto makita sa tong mahimo. Siyempre inubanan sa pagtampo sa Ginoo no. Anak na siya. Naglihok na to. Bago matulog, inigmat ka, magpasalamat, patabang sa kanunay, no? Sa ito ang nabang magkagkahawat ang mga Diyos na nasa taas. No? So, na-address si Ma'am atong tabangan, no? Taga-Kiblawan, no? Ako po mapasalamaton kay ko na isang layo inyuhan, ano yung kadre? No? Layo yung biya na siya, kung mo yun na siya. Para makaanti. Good, no? Labi po kayo sa kong kasing-kasing, nga na yung mga lagyo nga mga ne, no, yang makuan mo talagyo man ninyo oy abot dito no. Karon si Manaha kaya naay plano nga taga Dipulog man ni pag yun. Oy kalayo. Bisang Davao man ni dire layo lang kaya no. Ano lang no. Tanang kami doon sa kuha dire muning kamot nga mamaayo no. Very kilot ni guys no. Ayan kung karon na nakakita sa kuang video video karon nga sa channel. Please subscribe po i-click lang notification bell para updated ka sa ako ang tanan nga gina-upload sa YouTube. Pwede ka mo comment, pwede ka mo like, mas nindot kung makashare mo guys. Please share my video. Dili lang kaning video, kundi ang uban pa mga video na ko. Please share para mas daghan ang masayod. No? Nang sinapay silang ngita na mangita na mamaayo ilang yung pamating nga hangtod karon wala gyapon mamaayo masig makatabang ka no. So, please share po click lang notification bell no ana lang para basta ka masayo daghan putang matabangan dito sa to may mas ayan. So shout out sa lahat ng mga suki nako sa Vigo City, Davao del Sur, sa lahat po ng mga viewers nako outside of the Philippines. Thank you for watching my channel guys. Special mention Vietnam, Thailand, Singapore, Laos, Japan, Saudi Arabia, United States, Malaysia, India, Indonesia. Thank you so much guys. Siyempre Pilipinas, number 1 pasalamatan ako guys. Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu. O sa lahat ng mga OFW, maraming salamat. O sa mga nag-comment, subscribers, viewers, maraming salamat sa inyo guys. Ayan, sa mga nangutana sa location ako, taga Vigo City ko guys. No? May location akong address taga Vigo City, Barangay Sinuan, First Club Street, Rabina Compound, Purok Mangga, Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Ayan. Yan, kung ganun mo mag-friends ako, doon ako yung Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, Eric Hilot ang traditional. Ayan. So, ano lang. So, maghilot ako karon guys. Tana-tanaw lang tayo. So, shout out po sa lahat ng mga nitanaw karon, sa mga viewers, o sa Kiblawan, Davao del Sur. Love you guys.
Pero gamay sa kuha dato eh. At kanaka man eh. Kanya. Wala, relax lang. Ayan guys, so magilot ako. Okay, so tanaw na ha. Please subscribe, like, and comment. Please po, share this video. Please po, yan. Para mas daghan ang masayad, mas marami pong nakakalam. Marami po tayong matutulungan. So please, share this video. Thank you so much po. Ito. Ano ito ba? Moyo rin mo ko. Gusto ito pangalan? Ha? Bilan no?
Junk food. So. Ow. Junk food.
Tapos atake. No? Ano yung kasakit dito? Ang lahi, no? Karnero.
Pila kay isa.